So guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Dong Bisaya. So guys, hindi ko na na-videohan pala yung kumakain ako kasi mabilis yan. So kakakain ko lang. Ito, tingnan nyo. Swan. So ngayon maglalakad-lakad tayo sa labas. Tingnan natin. Okay, tara na. Tara, let's go. Let's go. So, lalabas na tayo kasi tapos na tayo kumain sa McDo. Today, titingin-tingin tayo kung ano yung mayroon. So, ito dito guys. Yan, may palaruan dyan sa likod. Yan. Nandito ako ngayon sa Festival Mall. Yan, tingnan nyo guys, yun yung train nila dito. So, mamaya, punta tayo dun sa taas. Yan. So, ito naman yung bamboo tree. Yan. Yes. Ito yung pinakaano ng train nila. That one. Yan. Dapat pala dinala ko yung stick ko. Sticks. Ito may gubat-gubat sa likod. Yan. So tatawid tayo sa Rilis. Yan. Rilis talaga. Ay, dito ako may bibili na. Bila ko ng Coke Float. Hindi ako na kontento eh. So bibili ako ng Coke Float guys. Hindi ako na kontento. Yan, ang laki ng ang laki ng, ano tawag ng parrot. Diba? Ang laki ng parrot. Yan diba? Meron siyang mini zoo. Okay, so ngayon, bibili ako ng Coke Float. Kasi hindi ako nakontento. Bibili ako ng Coke Float kasi hindi ako nakontento. Check natin kasi doon walang yellow. Pero ayoko na may yellow kasi kagagaling ko lang ng concept. Okay, ito na. Here we go. Walang... May Coke Float dahil. May Coke Float. Okay. Kasi sa kabila walang yellow eh. Pero less ice lang ako ha. Oo, less ice lang. Kasi bawal ako ng madami. Magkano siya? 29. Walang discount ang senior. Charot. Bili tayo ng Coke Float. Ganun yun. Dapat binablog kahit bibili ka, kahit magsi-CR ka lang. Wala akong pambayad. 23 kasi 29 eh. 27 masarap yan te ha. Charot lang. Pinichis lang kita. Siyempre masarap yun, matamis eh. Ito na. Ito bayad ko ma'am, 29. Thank you. Susok na agad yan. Wala nang egg. Ngayon, paano ko ito kakainin? Siyempre, open ko to.
Ay, di ma-shoot. Hmm. Sarap. Ay. So ayan, maraming salamat guys ha. So yung subscriber natin dumarami na. So road to 1,000 subscribers na tayo mga Kadong Bisaya. So para sa ulitin, maraming salamat po and God bless para sa lahat. And thank you so much for watching here at my YouTube channel. It's Dong Bisaya, okay? Salamat guys ha. So yun yung kasama ko oh. Yun. Yan yung kasama ko oh. Gwapo yan guys sa personal. O yan, gwapo yan kung sino yung single pa yan. Single pa yan guys, ha? Okay, para sa ulitin, bye bye Momo.